sa among adtuan, guys. Join mo sa muang adtuan, ha? Sa pampagwapas para guwapo. Hi, sexy! Sexy! Nagsanina pa ko. Oo, nalimtan na rin mong ako dalamin ko. Hello! Ay, hala. Kahugaw sa lens. Kanya na ha. Amo sang lipihan ang lens kay hugaw kayo. Hey guys, pasulod namin sa Montgomery Bell State Park. State Resort. Wala na mo nadala. Okay lang, ito na na nara mo bit-bit guys. Naya yung taon yun. Portable lang, wala pa may tinuod nga ay glue nga inana. But, di ba may tantong ready. Ikaw nadala niya? Ako dala na. Nagsugod na may haling guys. CH2 nanguhag mga unsa na lang. May nakadalag foil pero namin pwede magamit para diri nakalimot gid mi. Mo to yung priority na mo ba. Pero okay lang. Tara dito ang among dumi unya. Na nakita namin tubig. Paninguha dang paningkamot gini nga makakuan tanaw dagko big singot eh. Iya, tagotot ha. Tagotot ba? Ayaw ba? Tulog ko ng singot niya. Tubang ba? Dagko big singot eh. Kasag di isa na good, it takes time.
Namin diri ko doon. Guys, ito na magisulod niya eh. Nabili namang foil, naaman mi ani. Ang mo lang ni among imo og foil. Among buhaton, ikatra ni siya. Pat. Para-paraan na lang ba? Init agad. So man, imo na siyang straight. Ito, ganito sa ito. Pare ani oh, pwede na na siya. Pansamantala. Pinabilin gid mong foil, mo pa importante kayo. Mga witog. Then lara ang gimarinate niya siya baboy. Oh. Kadaghan man dayani yun. Nararamdaman ko daghan kaayo. Ay Lord, kadaghan na kami isda. Okay, today may marami. Oh, ingkod sa ako sa dira be. Puro. Mare mag-party do. Mag-party. Ano man? Ang dugay dyan na maluto. Mura kung ikuha nga itong dito. So, atuan na lang ka. Ano man? Bali na to ba? Ano man? Ito kay di pa to hugaw. Oh shit. Wala mong gamiton. Mo na lang nagamito na mo kay murag dugay mo dito maluto kung isa. $9 among palitan sa Walmart. Naninguha lang may banga. Basta ano, mga budlay na kayo na kayo, mga tulog. nga. Pero excited na kayo kumadto dito sa Abuson niya. Anya na, init pang food kayo, no? Sitwasyon na mo karon tanaw si Yoj. Gibalhin niya ang ano diri, charcoal diri sa ano para dali siyang maluto. Portable na. Igo na siguro niya. Ani ana po na yun. Ninyo kay ni. Daghan pa mo dito sa sulod. Hindi na maigo yun. Ibutang sa plaster be. Bali man nata na yun. Di ba na bali? Nasa gawas ang ano, dapat bali. Yun. Kulang pa kayo. Ihurot na lang para makawan. Daghan mo dahil siyot sa giti. Himo dahil ng marin. Mga dani guys. Nagalira kayo siya naluto eh. Wala na nag 5 minutes. Luto na siya. Worth it kayo ng $9 na grill for emergency. Ano na sa'yo? Takbo ba ni mo yan? Ay, tuyog ka. Pasikat tayo. Dali. Pero dali naman ako dito eh. Pretty. Excited na ba? Kaya may mahigda. Sabay na tanan. Karir kayo na.
Nawaan ka energetic niyot. Nalipog na, nalipong, may tulog. Pero lang ikikiling dire. Nice kayo magtambay. Sudan guys. Sinuba. Then nami as usual, melon, then rice, then nami kusluan, kinimodaan. Siya si gutom na jud. Hi. Uy, gutom na kay Si lady. Si lady. Hindi kayo ako na itikwan. Ito mga dito pero ba ta mo? Buka lang ko. For some reason, di nakasirado na yun. Tawo man din nakasirado mo. Di ay power kay ko. Hipos na may lubat na padungang kamera. My God. Yan na po guys. Babush. Guys, maligo sa mi. Ay, nag-picture ako. Guys, nakakayut. Ah! Sexy guys yun to. Ako na ako ang paddle boat. Tingnan niya kung pagpalagan. Hi guys, pauli na mi. Manamig ligo. Grabe kayo, maragam kaligo kay grabing singot. Init kayo. Lubat ng commerce. Da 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 da. Dahil minahal mo ako at ay gagawin para sa'yo.